Hello guys, welcome to Bisayangbungoton Vlogs. So, eto na naman tayo ngayon, naglilinis tayo. Kasi may mag-check pala sa umaga kung malinis ba yung room natin. Yan, kaya let's go, linis. And hope you'll enjoy this video guys. And FYI pala guys, meron palang mga room rounds, I'm not sure, every after 2 weeks ata. Pero di ako sure guys ha. Nagtrabaho lang tayo dito kasi. So special shout out pala sa mga kaibigan nating si Francis Anderoa. And sa mga taong laging nagsusupport sa atin, salamat. Guys, hindi na ako masyadong nakapag-upload due to minsan mahina yung internet, busy tayo, at maraming ang pending. Pero na-try kong ma-upload lahat. But sinisiksik ko sa mga vacant times ko. Pero minsan kasi dahil pagod tayo, I try my best na magpahinga na lang muna. And pag mahaba-haba yung pahinga natin is masiksik natin yung mga videos na i-upload natin. And sa mga walang sawang nagsusuporta dyan, salamat. Special mention din para si Bestie Leia Espinosa, thank you. And Master Ronald Fornis, J.R. Ferrer, DJ Eric Bonal, and asawa ko, thank you for always there. Sa mga taong walang sawang, mga bago followers natin, thank you sa pag-support, salamat. Magbibigay lang tayo ng mga updates, mga ginagawa natin, mga napuntahan natin. And for my family, relatives na walang sawang sa pagsuporta, salamat guys. And hoping guys, nasa maganda at mabuting kayong sitwasyon ngayon. Always pray guys, aim high lang tayo. Lahat ng mga hard work natin, everything ay papatunguhan yun guys, alam natin. And wala naman sigurong mawawala kung ginagawa natin ang lahat. Keep up the good work guys, and always think positive, stay positive tayo. May mangyayaring maganda talaga sa buhay natin. Think about it. And dito na lang tayo guys, and thank you talaga. This 2023, I'll pray everything for the best for you and for me. And salamat sa pagsuporta sa mga upcoming videos ko. Just keep on tuning up. May bago tayong mga videos, and salamat talaga. And this is Bisayangbungoton Vlogs. See you on my upcoming videos, and thank you for watching guys.